Pabango, isa sa kilalang pabango ni Angelina Jolie. Let's review. So as I promised, ire-review ko sa inyo itong histories of the perfumes or stories of the perfume. Nung nasa Rustans ako, ang tawag sa kanya nung mga SA is histories kasi yun yung English niya, no? So eto yung 60 ml na bottle and yung 120 na parang full bottle nila na malaki. Buo tong bottle. Na-mention ko na to sa parang December yata na favorites ko briefly. Pero ganito siya. Ang cute niya actually. Hindi ko na ilalabas yung 120 na bottle ko kasi hindi ko pa nabubuksan yung box noon kasi eto yung lagi kong nilalabas and dinadala. Ganito yung box niya. And binili ko siya not because paborito siya or lagi siyang ginagamit na Angelina Jolie. Siyempre, inamoy ko muna sa store, tinest ko muna sa skin ko and basahin ko muna yung notes ko para kasi malamang na-mention ko na doon yung experience ko dito sa pabango na to. This is a 1969 pala guys. Okay. So sa initial spray, it smells like a powdery clove. Spicy siya, sabi ng husband ko. Madaling araw, inispray ko siya sa skin ko, nagising yung husband ko saglit, pinaamoy ko, ayun yung sabi niya. Ganyan ako mang istorbo sa bahay pag nagtetest ako ng pabango, pagka naisipan ko lang, no? So, meron siyang cardamom, and actually, middle note, yung naaamoy ko sa kanya agad, even actually here, or siguro nasanay na kasi ako sa amoy niya, no? Mas naamoy ko yung middle note, kasi yung nasa top note nito is isa lang. Peach lang siya, pero hindi ko siya masyadong naaamoy sa umpisa, or siguro talagang maganda lang yung pagkakablend niya, guys. Or parang possible na yung parang naamoy ko na something smooth. Baka yun na yung peach, pero talagang hindi mo iisipin yung peach sa kanya. Ang una mong iisipin, spicy, clove, cardamom, powdery. Yan ang una kong at least naamoy nung inispray ko siya sa skin. There's something comforting sa kanya sa initial na spray. This is for women. And sabi ko nga kanina, kilala siya as pabango ni Angelina Jolie. But I can also see men wearing this. Lalo dito sa initial na spray, mas amoy pang lalaki kasi siya sa unang spray. Meron talaga siyang tumiha, parang may dating siya na parang pabango ng lalaki sa initial na spray. Para siyang vintage na pabango na sexy, pero pwede din siyang pang casual na pang everyday. Pero kakaiba siya and I would recommend na i-test muna bago bilihin kasi feeling ko marami ang hindi magkakagusto dito dahil sa patchouli. And siguro lagi ko itong mababanggit dito sa video na to, kakaiba siya ang pabango, okay? Pero i-try nyo guys, worth testing to, dumaan kayo sa store or pagka nasa Rustans kayo, ispray nyo lang siya sa skin, ispray nyo siya sa damit, tignan ninyo kung anong kalalabasan ng amoy niya, okay? Baka kasi iba yung magiging experience ninyo sa kanya and iba yung mas lumabas na notes sa inyo. After 2 minutes, lalabas yung matamis. Actually, when I first tested it before sa mall, after 2 hours ko pa naamoy yung chocolate na notes sa skin ko. Ngayon, mabilis ko nang nahahanap yung chocolate sweetness niya. At this point, amoy mo na din yung patchouli, kaya medyo may pagkaamoy. To me kasi, sa ilong ko, sa skin ko, amoy parang musty, amoy lupa. Ganon yung amoy sa akin ng patchouli. May nag-comment sa akin na, no, patchouli smells like flower. Pwedeng sa inyo ganon. But sa akin, hindi. Okay? Iba-iba tayo ng experience sa pabango. I'm just sharing what I experienced sa pabango, lalo dito sa pabango na to, no? May pagkaamoy men's aftershave na powdery sweet din siya after 2 minutes. Pero ang weird kasi nagagandahan ako sa kanya. Again, not because pabango siya ni Angelina Jolie. Sabi ko nga sa inyo, i-test ninyo siya sa skin niyo. Pwedeng ayaw na ayaw niyo siya, pwedeng gustong gusto niyo siya, pwedeng kagaya ninyo ko na parang ang weird, gusto mo siya, na ayaw mo siya. Ganun yung experience ko sa kanya. So intriguing yung scent niya. Makaluma siya pero hindi yung Chanel na luma or Dior na luma. Alam niyo yon. Nagagandahan ako sa kanya and nare-relax ako sa amoy niya. May something relaxing sa kanya. Habang tumatagal, mas lumalakas yung powderiness, pero tumatamis din siya, but not candy sweet. Mas gusto ko to sa malamig na weather or air-conditioned na room, controlled environment, and mas medyo fresh na fruity rose na ma-chocolate sweet siya sa skin ko pag medyo malamig. Sakto lang yung patchouli and musk.
May coffee din na note to, pero hindi ko masyadong maamoy yung coffee, but again, siguro maganda lang talaga yung pagkakablend niya. Sa medyo mainit, mas labas yung patchouli sa skin ko. Nagamit ko na to ng medyo mainit. So, ganun yung naging experience ko sa kanya. Mas parang panglalaki yung amoy niya sa skin ko pagka sa medyo mainit na weather. 25 years old pataas, pwede siya. Naamoy niyo na ba to? Na-test niyo na ba siya? Ano yung experience niyo dito sa pabango na to, itong History de Parfum 1969? Mag-comment nga kayo below, guys. Thank you for watching and see you again on my next video. Bye!